katangian ng isang babae na dapat o ng, na marapat sa isang lalaki na ito ay hanapin niya sa isang babaeng muslima. Ano po? Sapagkat sa panahong pangkasalukuyan, maraming mga karalakihan ang nagtatanong sino ba niya ang dapat naming pakasalan o anong katangian ng babae ang dapat naming pakasalan. Ano po? <coughs> Insya Allah subhanahu wa ta'ala sa maikling sa daling ito, tatalakayin natin kung sino ang dapat pakasalan ng isang lalaki. Bago yun, si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay nagsabi, sabi niya sa kanyang hadith, La to sahib illa mu'mina. Wala kang sasamahan maliban na lamang sa isang sumasampalataya. Ano po? Ibig sabihin, yung araw-araw na kasama mo sa iyong buhay, yung araw-araw na sinasamahan mo, kapag kayo ay nalabas, kayo ay naglalakbay, kayo ay naglalaro, o namamasyal ay isang sumasampalataya. Sabi, ito ay utos ni Propeta Muhammad SAW. Sino ang dapat natin samahan, yung dapat natin kaibiganin, yung lalaking may takot kay Allah Subhanahu wa Ta'ala sapagkat ang taong masama ano po yung taong masama ito halimbawa niyan sabi ni propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam mathalul jalisis salih wal jalisis su ang paglalarawan anya ng isang mabuting kaibigan at masamang kaibigan ano po ang hamil misk at ang mabuting kaibigan para siyang nagdadala ng pabango ano po at ang masamang kaibigan parang taga-ihip siya ng uh, isa taga-ihip sa gawa sa isang lugar sa paggawa ng ng espada o yung paano ba tawag to yung tagagawa ng espada tagagawa ng palakol may tawag yan pero hindi ko alam yung taga-ihip siya ano po yung halimbawa, yung nagpapanday, yung, yung siguro sa Tagalog, yung tagagawa ng panday o yung panday. Yung, yung masamang kaibigan para siyang tagaihip sa nagawa ng panday. Papaano? Ipapaliwag natin yan. Sabi ni Propeta Muhammad Wasallam ang mabuting kaibigan para siyang nagdadala ng pabango. Ano yung halimbawa niya? Imaan yahdiyak, yung mabuting kaibigan, kung di kanya bibigyan ng pabango, aw tabta'an Aw o di kaya ang uh, hingi ka ng uh, bibigyan kanya ng pabango, kundi kanya bibigyan ng pabango, o di kaya ikaw yung uh, bibili sa kanya o manghingi sa kanya ng pabango, wa imma tajid minhu rihan tayyiba o di kaya makakaamoy ka ng mabangong amoy. Paano ito? Halimbawa, meron kang yung mabuting kaibigan nagdadala ng pabango, hindi po ba? Bibigyan kanya ng pabango. Pag binigyan kanya ng pabango, magiging mabango ka, di ba? ito yung bibigyan kanya ng aral, bibigyan kanya ng payo, bibigyan kanya ng papayuan kanya, itutuwid kanya. Nandiyan siya sa tabi mo kapag uh, ka. Ito yung mabuting kaibigan. Wa imma tabta minhum. O di kaya uh, ikaw yung hingin ng payo sa kanya, ikaw yung hingin ng tulong sa kanya. Nandiyan siya kapag kailangan mo siya. Wa imma tajid minhu rihan tayyiba. O di kaya makakaamoy ka naman ng mag ng magandang amoy. Paano ito? Halimbawa, kasama mo lagi ay mga mabuting tao. Ang tingin ng tao sa iyo is mabuting tao rin. Halimbawa, yung ikaw ay yung sinasamahan mo, no? puro mga hafidh ng Quran. Ang tingin ng tao sa iyo is hafidh ka rin. O di kaya yung mga kasama palaging ustad. Ano po? Ang tingin din ng tao sa iyo, ustad ka rin. So, maraming ganyan. Experience po yan. At ang masamang kaibigan naman para siyang taga-ihip sa gumagawa ng panday. Ima an yahrik an yahrik athiyabak. Yung masamang kaibigan, ano po? Uh, susunugin niyang iyong ugali, susunugin niyang iyong utak, lalasunin niyang pagkatao Ayan yun. Wa imma minhu, rihan kabita. O di kaya makakaamoy ka ng masamang amoy. Papaano yung masamang amoy? di ba yung usok yung kapag uh, may gumagawa ng panday, tapos na ka, tapos hinihipan niya ito, o kaya pinapaypayan niya. Pati ikaw, ma madadala ka ng mabahong amoy na yun. Ganyan yung masamang kaibigan. Kapag lumabas ka, kasama mo yung magnanakaw, o di kaya yung nanonood ng mga haram, o di kaya chismoso, ang tingin ng tao sa'yo ganun din. Ano po? Kahit, kahit hindi ka umiinom ng ala, kahit hindi ka sigarilo, kung sila yung lagi mo kasama, aakalain ng tao sa'yo, ganun ka rin. Ano po? Yan ang sabi sa hadith ni Prophet Muhammad SAW. Kaya yung taong araw-araw nagbabasa ng Quran, at sinasamahan mo siya, ang tingin din ng tao sa'yo, araw-araw ka nagbabasa ng Quran. So ngayon, yan ang utos, pangunahing utos sa atin ni Prophet Muhammad SAW. La tusahib illa mu'mina. Patungkol ito sa kaibigan, wala kang, sasabi, wala kang sasamahan, maliba na lamang na isang sumasampalataya. Mga kapatid, kung ang Islam ay nag-utos na pumili ng kaibigan, kaibigan, natin nakakasama, tayo yung nagiging masaya sa kanila, kapag kasama natin sila, gumaga ng ating pakiramdam, papaano pa kaya sa pagpili ng asawa? Ibig sabihin, mas mabigat, mas matimbang ang bagay na ito. At ito yung tatalakayan natin, insya Allah, subhanahu wa ta'ala. Una, sabi sa hadith ni Propeta Muhammad sallallahu alayhi wasallam yung tong kahulmar ali arba, may apat na dahilan, apat na dahilan mga kapatid, apat na dahilan kung bakit nag-aasawa ang isang lalaki. Ano po? Ito yung apat na ito, dahilan po to no? Bawat isa dahilan, bawat isa dahilan, bawat isa dahilan, bawat isa dahilan. Ngayon, may mga lalaki, minsan ito yung hanap niya, minsan ito, minsan ito, minsan ito. Ano po? At kapag natagpuan yung apat na ito, ito yung na yung pinakamaganda. Ngunit, hindi po ito kondisyon. Ano po? Hindi po ito kondisyon ito yung pang, ito yung mga dahilan kung bakit nag-aasawa ang mga lalaki. Una, tung kahulmar ali arba lima liha. Ano po? Sa kanyang kayamanan. Maraming mga tao, kalalaki na nag-aasawa, kaya niya pinapakasalan yung isang sister dahil siya ay may kaya sa buhay. Maganda yung trabaho niya. Ano po? Mayaman siya sa madaling salita. Business Kaya niya gustong pakasalan ang babae na yun. Ayun yung una. Pangalawa, di Jamalia. Sa kanyang kagandahan. Ang ibang lalaki, Okay lang kahit ano, hindi mayaman, okay lang kahit timher basta maganda. Ano? Doon tayo. Ito yung kadalasang sinasabi ng mga lalaki, basta maganda. Wala akong pakialam kahit ano pa siya, kahit ano pa yung ugali niya, kahit ano pa yung pamilya niya, kahit matabobre pa siya, kahit na, na nagdodroga pa siya, nagisigarillo pa siya, basta maganda. Ano po? Ito yung ito yung kadalasang hinahanap ng lalaki. Wala nang pakialam sa ugali. Wala na pakialam sa background, basta maganda. Okay na sa kanya pangatlo, kung bakit nag-aasawang lalaki, lihas sabiha. Anong tinutukoy rito? Yung nasab, o yung mansab, yung uh, kanyang pamilya, kilalang pamilya, ano po, kilalang may posisyon sa buhay, ang kanilang pamilya, uh, o di kaya, ang kanyang angkan, kilala sa kanilang lugar, gusto niyang pakasalan ang babae na yun upang mapabilang sa kanila, upang mapalapit sa mga tao na yun. Ano po, o di kaya, kapag mapakasalan niya babaan 'yun magkakaroon din siya ng posisyon sa buhay. So ito yung pangatlong dahilan kung bakit nag-aasawa ng lalaki at yung pang-apat, lidiniha. May mga lalaki naman kung bakit sila nag-aasawa o kaya yung hanap nila sa isang babae yung babaeng relihiyosa, yung may takot kay Allah Subhanahu wa ta'ala. Ano po? Pa, Paano 'ng takot? Yung sumusunod kay Allah at sumusunod kay Propeta Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. At kasunod, at kasunod ng hadith Fadfar bidhati din taribat yadak. Piliin mo anya ang babaeng nagtataglay ng takot kay Allah. Yung babaeng uh, religyosa taribat yadak. Ito ay mataling hagang salita na nangangahulugang liligaya ka sa kanya. Sasaya ka sa kanya. Ano yung sabi? Babaeng mananampalataya. Hindi na sinabi na maganda. Hindi na sinabi na mayaman. Hindi na sinabi na kilalang pamilya. Ang sabi, babaeng sumasampalataya. Mga kapatid, ito yung hadith ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ito yung nais kong sabihin sa inyo sa mga kapatiran lalaki, uh, brother, wag na wag kang maninindigan sa iyong sarili. Sasabihin mo ang babae na yan, uh, babaguhin ko siya inshallah. Gagabayan ko siya. Wag na wag kang wag na wag mo gagawin yan. May isang sheikh, may isang sheikh. Nag, yan ang niyat niya. Gusto niya baguhin yung sister na yan. Gusto niya mabago. At nung pinakasalan niya yung babae na yun, alam niyo po yung nangyari, hanggang ngayon, ilang taon na sila mag-asawa, almost 5 years na, ang babae, mutabarija pa rin. Ano ibig sabihin ng mutabarija? Kapag nalabas ng bahay, nagpapabango, o di kaya nag-make-up, nag ano po, nagpapaganda pa sa labas, hindi niya nabago sa loob ng limang taon. Kaya ang payo ng sheikh na ito, kapag kayo ay mag-aasawa, yung piliin na niyo yung babae matuwid na, sapagat ka sa kanya liligaya. liligaya. Tandaan mo kapatid, brother, aki, Villa, ang kapatid sa Islam, ang kahit gaano kalaki ang isang bahay, kahit gaano kalawak ang inyong mansyon, no, meron pa kayong hardin. O malaki ang tahanan ninyo sa madaling salita at marami kayong mga garansakyan, sakyan. Kapag ang asawa mo, ang asawa ng babae ay napakasama. Masama ang ugali, walang takot kay Allah. Napakasikip ng iyong mundo. Masikip ang iyong bahay kahit gaano kalawak, kahit gaano kalawa, kalaki. Napakasikip kahit marami kang sakyan, Masikip ang dibdib mo. Baka hahantong sa punto na gusto mong hiwalayan siya. O di kaya, baka magpakamatay ka dahil sa problema na natatama, na nararamdaman mo sa kanya. Bakit? Dahil salta siya ng salita nang wala sa lugar. Selos ng selos nang wala sa lugar. Ano po? Maraming ganyang babae. Kaya, ang piliin mo, yung payo sa atin ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. At ito yung mga katangian ng mga maubuting babae. Insya Allah, sasabihin natin at tatalakayin natin ang una rito, ito yung sabi ni Sheikh Muhammad, Sheikh Muhammad Al-Munajjid, Al-Munajjid, ano po? Sabi niya, uh, ang babaeng mabuti, siya na may magandang asal, magandang ugali, ano po? At hindi siya chismosa, hindi masakit ang kanyang dila, hindi matalim ang kanyang dila, at kapag sinasamaan mo siya, ikaw ay masaya. Ano po? Masaya ka. Bakit? uh, uh, natin ito yung sinabi ni Sheikh Muhammad Al-Munajil. Ano po? Sabi, magandang ugali. Ano po? Nagtataglay ng kagandahang asal. Sapagkat karamihan ng babae, mga kapatid, kapag maganda, o di kaya mayaman, o kaya kilalang pamilya, kadalasan sa kanila nagmamataas na. Kadalasan sa kanila mayabang na. Ang kadalasan sa kanila matapobre na. Ano po? Kaya, wag na wag mong pipiliin yan, kapatid. Sapagkat magsisisi ka lang, hindi ka sasaya. Tanda mo to, wallah, hindi ka sasaya sa ganong babae. Kapag ang asawa mo, katulad ng sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sinunod, sinunod mo ang payo ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, liligaya ka. Ano ito? Sabi ni Sheikh Muhammad Al-Munajjid, yung may magandang asal, magandang ugali, hindi chismosa, ano po, hindi matalim ang dila at mapagkumbaba. Ano po? Sabi rito, at nagpapaganda lamang siya sa harap ng kanyang asawa at tinatago niya ang kanyang kagandahan sa ibang tao at kapag wala ang kanyang asawa, inaalagaan niya ang kanyang sarili ano po, at hindi nakikipagtalo sa kanyang asawa. Subhanallah. Meron pa kaya ganitong babae at tumatanggap ng payo. Payo saan? Mula sa kanyang asawa. Ang babae, sabi rito, kapag ang babae ay hindi tumatanggap ng payo sa kanyang asawa, tandayan na siya ay mayabang. Kaya brother, uh, tawag rito. I-share mo ang video na ito, inshallah. At sa mga nanonood sa atin, i-share po natin ito upang may malaman ng iba ang gantong katangian. At ang babae na mahiyain, sabi ng mga salafasale, ang mga babae noong araw, kapag kausap nilang kanilang asawa, parang meron silang kausap na king o hari. Tapaano? Mapagkumbaba sila, uh, yung dila nila hindi masakit, hindi nagkasakit ng uh, tawag rito, maliban na lamang na kinaibigan ng kanyang asawa, yung mga babae nung araw ganito. Ano po? Papaano yun? Papaano yung ganila nila? Kapag kausap nila kanilang asawa, parang hari. Sa panahon natin ngayon, kapag kausap mo si Duterte, halimbawa, papaano, papaano mo kausapin si Duterte? Sisigaw ka ba? Tataasan ba yung boses mo? O, oh, Presidente, bakit ngayon ka lang? Anong oras na? Kaya ba natin itong gawin? <laughs> Di ba? Hindi. Papaano pa kaya noong araw? Ay, noong araw, yung mga babae, kinakausap sila ng kanilang kinakausap nilang kanilang mga asawa na parang mga hari. At ang mga babae rin noong araw kapag lumabas na ang kanilang asawang lalaki, lalabas upang maghanap buhay, sasabihin ng babae, mga kapatid, na Muslima, mga kapatid na Muslima at mga brothers, ito yung piliin ninyo, yung gantong ugali. Sasabihin ng babae, o aking mahal, wag na wag kang maghanap ng kayamanang mula sa haram. Ano po, sapagkat kami ay nakakatiis sa gutom, at hindi namin kayang tiisin ang parusa sa impyer ng apoy. Masya Allah. Ang, pa, sa panahong pangkasalukuyan, ang babae, ang karamihan sa mga babae, walang pakialam kung halal o haram ang, kinu, ang, ang pinakikitaan o yung kinikita ng kanyang asawa, kung saan kumukuha ng pera ang kanyang asawa. Hindi na tinatanong, halal ba ito o haram? Wala na. Ang mahalaga, makakain tatlong beses isang araw, maibsa ng kanilang gutom, ang kanilang problema, malutas ang kanilang problema, makabayad ng utang, may magandang buhay, may sasakyan, may negosyo, eto na. Hindi na tinatanong kung halal ba yung pinagkuha ng pera o haram. O kung halal ba o haram. Ano po? Kung may riba ba, may interes ba, galing ba sa nakaw yan, uh, galing ba sa droga, yung pinagkakitaan, wala na. Wala pa kayo. Ang mahalaga, ma mabuhay, maganda ang buhay. Subhanallah. Ang mga babae noong araw, sinabi natin kanina kapag kausap nila ang kanilang mga asawa, parang hari yung kanilang asawa. Ibig sabihin, mahiyain sila. Kung tatanungin, halimbawa, mahal, bakit parang nalate ka ata na yung iba, Anong oras na? Ngayon ka eh. Siguro magwawala pa, magtatapon pa, magdadapog pa, di ba? Tapos, ka ganong pa. Ano po? Uh, Wala yado, Hindi magandang ganun galit. Noong araw, mahiyain yung mga babae sa kanilang asawa. Kapag kausap nilang kanilang mga asawa, parang hari. Yan yung una. Pangalawa, kapag lumalabas ng tahanan ang lalaki upang maghanap buhay, sinasabi nila, o aking mahal, o habibi, ano po? o oh, honey, love, ano man tawagan ninyo, babe, ano man yan, tawagan ninyo. Huwag kang maghahanap ng, huwag, huwag kang magtatrabaho mula sa haram. Ang kikitain mo, kailangan halal. Ano po? Sapagkat kami ay nakakatiis sa gutom. Ito yung mga babae noong araw. Nakakatiis kami sa gutom. Ako, at ang aking mga anak sabi ng babae at hindi namin kayo makatiis sa impyerno apoy sapagkat kung ang bitukan ng chan, kung, kung, ang bitukan ng isang tao ay napasukan ng haram hindi tatanggapin ng kanyang mga dua ano po at dahilan yon upang parusahan sa impyerno apoy tay mga kapatid ay yung uh, ibang mga katangian ng mabuting babae at sinabi rin ni propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ang piliin mo yung may pananampalataya kay, uh, sinabi ng ni Sheikh Muhammad Al-Munajid, piliin mo yung babaeng may takot kay Allah, yung may pananampalataya, sapagat ito yung kanyang baon. Ano po? Dito sa mundo at sa kabilang buhay. At kapag ganito yung babaeng, at kapag pinakasala mo ang babaeng ito, tutulungan kanyang mapalapit kay Allah. Ano po? Tutulungan kanyang mapalapit kay Allah. Kapag nag na, tawag rito, gigisingin kanya. Uh, kanya sa gabi para magtahajud, masya Allah, para magwitir. Ano po? tutulungan ka niya, hihimukin ka niya magbigay ng kawang gawa, magbigay ng sadaka, tumulong sa mga ulila, sa mga babaeng balo. Ito yung katangay na mabuting babae. Ito yung hinahanap natin mga kababayan. Ano po, hindi yung mayaman, mayaman nga, patapobre naman, maganda nga, masama naman ugali, kilalang pamilya nga, uh, mga tao naman, o kilalang pamilya nga, pero oo, mga matapobre naman, Huwag ganito yung hanapin natin. Hanapin natin yung babaeng may takot kay Allah subhanahu wa ta'ala. At kabilang rin sa mga katangian ng mabuting babae, ano po, siya na dinidisiplina niya, siya na dinidisiplina niya ang kanyang mga anak. Ano po, dinidisiplina niya ang kanyang anak, tinuturuan ng mga aral sa Islam, tinuturuan ng kagandang asal, at tinuturuan magsaulo ng banal na Quran. Subhanallah. Ang ibang babae ngayon, mga kapatid, adik sa Facebook, adik sa instagram sa twitter sa makamundong bagay at kinakalimutan na nila ang pagdidisiplina sa kanila mga anak. Si lalaki, oo, ang lalaki ang pangunahing modelo ng mga anak. Ang dapat magdisiplina sa kanila, ang dapat magturo sa kanila. Ngunit kapag wala si lalaki, ang dapat sumuporta, ang halili sa kanya sino? Ang kanyang nanay. Ang kanyang asawa, di ba? Ang ina ng mga bata ang magtuturo kapag wala ang ama. Ano'ng ituturo? ang aral ng Islam ang unang-unang ituturo ng ina ang tauhid. Ito yung payo ni Luqman sa kanyang anak. Ya bunayya la tushrik sabi ni Luqman o aking anak huwag kang magtatambal kay Allah. So tauhid ang unang dapat ituro sa ating mga anak. Hindi kanta, hindi pagsayaw. Tauhid, sino si Allah? Ano po? Ilan, ilang ba ang Diyos? Nanganak anak ba si Allah o hindi? Dapat ito yung unang ituro ng isang magulang sa kanyang anak at kapag wala ang ama ang babaeng muslima ang ina ang magtuturo sa kanila mga anak tuturuan magsaulo ng Quran magsaulo ng hadith ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam at itatanim sa kanila mga puso saan sa mga bata ang namahalin si Allah at mahalin si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam at gumawa ng kabutihan sa mga tao ikaw na babaeng muslima at ikaw kapatid na lalaki ang dapat na nangibabaw sa ating mga puso hindi ang ating mga asawa hindi ang ating kayamanan hindi ang ating mga anak ang unang ibabaw sa ating puso, walang iba kundi si Allah at si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam at pagkatapos ang ating mga magulang, ano po? At ang iyong asawa, yung anak, depende na kung sino'ng susunod. Ngunit ang dapat, no, ang pangunahing ibabaw sa ating mga puso si Allah, si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam at ang ating mga magulang. At ang isang babae, yung hindi yung tamaa, paano ba yung tamas Tagalog? Uh, yung hindi maroon makontento, yung yung laging gusto bili ng bili, labas ng labas, ano po, kapag wala nagagalit, yung gusto niya laging meron. Kapag halimbawa iPhone, kaya cellphone, latest, kapag ano yung latest, kailangan ganoon, meron siya. Ito yung halimbawa tama pa paano ba sa Tagalog? Ito. Nakalimutan ko sa Tagalog, pero ganoon yung katangian niya. Hindi marunong makontento sa isang bagay. Kung meron siya nakita sa ibang tao, gusto niya meron din siya. Ano po? hindi ito katangian ng isang babaeng muslima, mga kapatid sa Islam. Kaya piliin mo, brother, ang isang babaeng muslima na magiging dahilan upang lalo kang mapalapit kay Allah. Yung tutulungan kang maisagawa ang iyong mga obligasyon bilang isang muslim. Yung tutulungan kang maisagawa ang mga sunna ni Propeta Muhammad SAW at kung papaano kang mapalapit kay Allah at kung papaano ka mamahalin ng mga tao. Hindi yung babae na walang pakialam sa'yo, yung tuturuan kang kumanta, o tuturuan kang uminom, tuturuan kang sumayaw, tuturuan kang gumawa ng haram, ano po, tuturuan ka sa mga makamunduhang bagay sa madaling salita. Wag, huwag na huwag mong pipiliin ang ganung uri ng babae. Sabi, eto may, mayroong hadith mga kapatid na naiulat ni Abu Huraira. Tinanong si Propeta Muhammad SAW, Ya Rasulullah, ayun nisa'i khair. Sino ang alin sa mga babae ang mabuti? Ibig sabihin, anong katangian ng isang babae na siya ay magiging mabuti? Sabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ito po ang katangian ng mabuting babae. Allati tasurruhu ida nazara ilayha. Siya nakapagtumingin ang lalaki sa kanyang asawa, anong nararamdaman ng lalaki? Siya ay masaya. Masaya siya dahil saan? Dahil sa kanyang ugali. Dahil sa kanyang pananampalataya, dahil sa siya ay religyoso, religyosa. Hindi masaya yung lalaki dahil maganda, ano po, dahil sa maganda yung anyo, maganda yung katawan. Hindi, masaya yung lalaki dahil sa kanyang ugali. Kapag kasama niya ang kanyang asawa, mashallah, masaya siya. Hindi yung, hindi yung uh, <coughs> kasama nga yung asawa, kaya may mga vloggers ngayon, ano po, YouTuber, masaya sila sa camera. Pero yung totoo niyan, malungkot sila. Parang daladal na lahat ng problema ng mundo. Maraming ganyan. At uh, nadadaan sa hiwalayan tapos nagrereklamo sa Facebook. Marami. Kabaliktaran ang nangyayari. Hindi 'yun ang katangian ng mabuting babae. Ang katangian ng mabuting babae kapag tumingin ang asawa sa kanya, magiging masaya siya at sumusunod sa kanyang ka sa kanyang utos at hindi sumusuway sa kanyang mga mga pinagbab sa kanyang utos at kapag wala si lalaki, ano po, pinoproteksyon niya, pinoproteksyonan niya, pinangalagaan niya ang kanyang sarili at ang kayamanan ng lalaki. Ito yung katangian ng mabuting babae. Nawa biyayaan ni Allah Subhanahu wa Ta'ala ang mga ang mga brothers natin na wala pang asawa ng mabuting babae. Ano po? Dalangin natin kay Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ihiling niyo kay Allah, iiyak mo kay Allah na biyayaan ka ng mabuting babae. Yung babae na tutulungan kang mapalapit kay Allah, makapasok sa para isa. Wallahu a'lam wa sallallahu wasallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.